Welcome to Bungalon Hill and Inistian Waterfalls of Bungalon, Labrador, Pangasinan. Mount Shadow, Mount Larganista, Mount Portasio, Mount Purliao. Yan ang ridge na mahaba. Highlight ng Pangasinan, the highest point in Pangasinan, Mount San Isidro. Kaya lang, nakakalimutan ko ng power. Sana maibalik, kahit anong man lang basta maibalik. Yung banda, doon makikita sa likod nun, yung dalagang suso, Mount Danak. Dalagang suso na doon sa likod. Ganda din yun. Ay, ito. Nasa ito. Okay, kasama na yung mga aso. Let's go! Akyat po. Akyat! Sige lang. Anong pangalan ng falls na pupuntahan natin? Bistayan? Ha? Mistiyan? Inistiyan. Ah, Inistiyan. Sino kaya nakastay doon? Sana may tubig yung pupuntahan namin, ah. Sige lang, baka katamtaman na ibigay sa atin ngayon. May tubig? Oh, may tubig siya. Ah, napuntahan ko ito, dulo nito. Ha? Mahangin. Ah, hindi siya talaga yung malalim na malalim. Ah, so yung limang ano na yon, waterfalls, may malalim talaga na pwedeng matalunan. Oh? Ah. Ay, punta natin. Doon naman na tayo para makabalik tayo kagad. Punta natin. Malalim si rin. Oh, tapos sabi mo hindi mo alam. Harvest na. Oh, nakikita na namin yung Mount Inang Sabel. Nakita na yan. Oh, cool. Mount Inang Sabel. Daanan din ng tubig to kaya mabato. Matarek. Siyempre nakakapagod. Multi-purpose na daan to. Ito yung papunta dun sa may Twin Falls. Ito sa Inistian. So magli-left side kayo. Oh, maganda to, masukal. May U-turn. Sama namin yung mga friendly doggy. Oh, gusto ko to. Wow. Oo, doon sa atin dumaan. Mamaya.
nga eh. Ganda. Wait. Wow. Ikot tayo dun. Oo. Yan po yung Mount Inang Sabel. Yan. Grabe, ang ganda. Wait lang. Ganda. Shout out sa lahat ng mga labakards in mountaineering. May bago na naman akong nadiscover. Papunta kami ng Inistian Falls. Sabi ng mga guide ko, 5 daw yun. 5 falls. So kung magtatanong kayo kung saan ito, dito lang po yan sa Labrador. Kung saan ako nakatayo ngayon, part ito ng Bungalon. Wow! Wow! Sige! Ay! Ito po yung Mount San Isidro. Yan ang Mount San Isidro. Alright! Yung background. Ay, sobrang ganda niya. Minsan pwede ba dito mag-overnight? Wala. Yan. Yan ang Mount Inang Sabel. Yung part na yun doon, yun yung Mount Shanong, Mount Larga Vista, Portasio. Yan yung Portasio Ridge. Ito yung Mount Fernandez. Yan yung ridge papunta ng Mount San Isidro. Yan po ang Mount San Isidro. So kung nakaakyat na kayo, yung tinatraverse nyo from Mount Isidro, yung dinadaanan nyo paakyat, dun pa. Yun. Doon. Yun ang giset. Sabi no? Matitibay kayo. That's 45 kilometers traverse hanggang doon. Yung may nakikita nyo yung meron puti doon. Yun. May daan. Tibay. So try nyong pumunta rito. Malapit lang ito. Merong Twin Falls doon, no? Somewhere there. Yan. May Twin Falls dyan. Pero wala pa nga yung tubig masyado. Pwede nyo akyatin papunta doon. Papunta ng Mount Shannon. Ang kabila niyan, yung kabila ng bundok na yan, doon na yung Lawis. Lalabas na kayo. Yun naman ay yung Mount Andikit Bato nila na poblasyon ng Labrador version. Yung Mount Cruz o yung Cruz na bundok. Yun. Parang pinalbiya pa. Mount Inang Sabel. Yung nakikita nyo na yun, yun yung Calvary Hill. Yun yung may cross din, di ba? Yan. Malapit lang talaga yan. Mga 5 minutes nandiyan na kayo kung iaakatin nyo. Ito naman, itong bundok na ito, part din ito ng isang may Calvary Hill din dyan eh. May Mama Mary sa likod niyan. May bundok pa yan dyan. Oo nga. Ito lang, hindi ko nadaanan yan. Yung ridge na yan. Yan. At saka yung bundok na yun, hindi ko pa nadaanan yan. Ano na yun, nabaro na. Itong mga bundok na ito ang hindi ko nadaanan. Ang pupuntahan namin ay yung Mount Inistian dito. Dito, di ba? Ay, dito? Eh po, yung kita yung so saan tayo dadaan? Dito? Hindi dito sa kabila. Oh, so dyan kami pupunta. Ang sabi, dyan na daan na yan, meron siyang 5 waterfalls. Ang gusto ko nga sanang discoverin kung saan yung daan papunta ng tower na Bungalon Trail. Paakyat dun. Ewan ko kung alam na itong mga guide. Dito anong Tatlo kong guide. Si, anong pangalan? Arvin, John Lloyd, Lawrence. Okay. So ikot kami. Ikot muna tayo. Ikot. Okay? Ikot. Maganda dito. Ito yung bundok na pinakamagandang pistuhan nyo pag nag-overnight. Pero wala yata nag-overnight dito. Subukan natin minsan. Mag-overnight dito. Okay, that's all.
maibalik, kahit anong man lang, basta maibalik. Yung banda, doon yung makikita sa likod nun, yung dalagang suso. Mount Danak. Dalagang suso nandun sa likod. Ganda din dun. Nice. Ay, Pababa kami. Yuhuu! Ganda ng view dito. Siyempre, background, Mount San Isidro. Oh! Huwag niyo sabihin bababa tayo dyan. Oh no! So dyan kami bababa. Dyan kami pupunta. Oh, assault din po ito. Biru! Ano yung binya? Wow! Bungad! Ganda! Mount San Isidro talaga ang ano yun. Facing Mount San Isidro. Punta kami ng Mount Inistian. ang trail dito, parang ano din Mount maulan siya. Stop. Thank you. Yes. May masukal din dito na park. Labo. Ayan, wag ka na dun. Yes, doggy! Anong pangalan ng aso? Si? Chukoy. Nakasama ko na rin si Chukoy nung umakyat kami ng ano. Doon sa kabila yung may Twin Falls. May musi din sila dito. Huwag nyo nang putulin itong mga puno dito ha. Oops. Ah.
tali. Ayan, hinahawakan. Pagtali sa kahoy. Kasi mamaya, bago kami uwi, mahiwa kami ng kahoy na pagkalsada. Yung mga tuyo lang kukunin natin, ha? Pantali. Mas matibay pa daw ito sa lubid. Ang pangalan niya? Hinwan? Nauna ka na pala? Ha, di? Matanggal yung mga body-body mo, di? Suong. Huwag na kayo magputol. Mauubos din ito. Ay! Wala? Madulas po dito. Kaya dahan-dahan. Tanim niya, oh, mga seedlings na ano pala, oh. Ito. Ang bilis niyan, ano, dumami. Ay! Uy! Bakot. Lagi. Maakyat ba yung bundok na yan, oh? Yan. Yan, oh. Katin natin. Oh. Oh? Ah, sige. Yes. Ganda na mga damo.
Ay, huwag niyo nang pakialaman. Ibalik niya, ibalik niya. Bida, tingin. Bida. Wala ni. Sikla mo, Chik. Uy, yan mo. Sibong sikling. Now? Sikling. Wild na. Tatag mo na yan, tatag mo na. Yan, wild. Ibalik mo lang siya kaya hindi pa to. Balik mo saan mo kinuha. Ilagay mo lang siya dyan. Saan mo kinuha kanina? Ano yun ang aso yan? Ay, Huwag niyo mo. halika naman, sama na tayo. Para hindi na sila sumunod sa it. Kawawa pa yan. Baka lumaki pa yan, kakainin pa natin yan. Uy, maraming sagabal. Oops! Woo! Oh, medyo assault. Ay, hala, naputol. Oh no! Hirap. Loose ang bato. Baka madulas. So, magre-river trek kami. Saan ang daan? Okay. Oh no! Bayan! Yang? Ito na ang? Asan? Okay. Sige. Inistian number 1. May tubig ito ang Inistian number 1. Malalim yan? May butas yan eh. Ano may butas? Nakakatakot yan. Yung? Mamaya. Maganda to. Tumatalon kayo dyan. Ay, sayang, no? Inistian number 1. Okay, pagbalik. Ito. Inistian number 2. Kasama to? Hindi daw to kasama. Pero nice din siya, oh. Gabi, hindi ka makakyat. Yung mga aso. Oo nga. Wait lang. Ito, Inistian number 3. Number 3 to. Halika na! Halika na! Yung isang aso hindi siya makatawid. Kawawa. Halika na! Tara, go! Kaya mo yan! Go! Halika! Halika na! Halika na! Oo siya. Uwi mo na! Tara! Tara! Halika nga! Ano mo muna sa i-guide mo siya? Kawawa siya, oh. Tara! Kawawa. Halika na. O na. O, titingnan niya yan eh. Titingnan niya. O, yan na. Wag ka muna magpano. Iwanan namin. Andito na siya. Pinas ka. Kakainis. Tapos andyan na siya. Tinanong pa ko. Wow! Ang ganda din nito. Wag mo nang, wag mo nang para may hawakan pa. Pinahirapan mo ako. Wow. So nice.
Wait. So, yung pupunan namin yung number 2. So, ngayon hindi pa masyado malakas na. Pero at least may tubig. Yan na ba yung pinakamataas? Hindi pa. Yan na ba yung pinakamalaki? Akala ko yan na yun. So, ito yung number 2 ng... Ano ba yung pangalan ito? Uy, magsarap din maligo dito. Maligo tayo dito. Yehey. Ay, akyat. Akyat naman sa taas. Sarap nga. So, dyan tayo dadaan. Oh no. Number 2. Ha? Apo. Okay. After number 2, number 3. Ano yan? Meron? Anong meron? Okay. Marami yan sa kinakayanan? Okay na po. Smallest lagoon dito. Meron ko dito kampa doon sa kinakayanan. Kaliliwa natin ito mamaya. Maliligo kami dito. Diba? Oo. Hindi tayo magtuwatalon. Meron ba yung boogie park dito eh? Number 3. Yes. Okay. Let's move. Oh, naligo na siya. Number 3, so may dalawa pa kaming hahanapin.
Nagpupo. Money for us. Wala na. Oo. Ang libi ng lagon dito. Another one. Anong meron dito sa taas? Yan daan. May tubig din dyan? Ibig sabihin may falls din dyan? Ah. Apo. Apo. Okay na po. Ano pala siya? Ikaw talaga! Kala ko hindi mo kaya. Halika na. Umiiyak siya eh.
Anong daan? Mga ilang araw. Kasi ang malayo sa amin yung araw eh. Malapit lang yan. Kung yung tower ang pupuntahan natin, malayo yun. Mahirap yun dyan ah. Ay, malayo. Oh. Another lagoon. Oops. Oh, wait lang ano. Magpa-picture tayo dito. Ang ganda dito. Ang ganda niya. Ayan po yung aakitin namin. Ooh, it's the wall. Ooh. Video yan. Naka-kiss the wall kami. Ay, ka na! Makat ka na. Ay, masan ka? Wow! Hindi pa yun eh. Ito pa oh. Number 5. So, papunta na kayo sa number 5, ha? 4. 4. Ano ba yung last? Ano?
Taas mo. Oh, mataas din to, maganda. May lagon din sa gitna. More or less. So ito yung number 5 ng Inistian Waterfalls. Meron pa niyan sa taas kasi may tubig. Oh, meron pa yan sa yun. Pwede na namin ano nakita. Hindi pa inakyat. Nakyatin natin. Nakyatan niya. Hindi po. Sige, stop mo natin. Uy, huwag kang tumalon-talon. Baka madisgrasya ka. Oh, taas. Neng. Uy, wag. Hindi pwede. Pupunta kami doon. Kung makakarating kami doon. Dito kami daan. Kakayanin ko kaya. Oh no. Itong mga bodyguard ko, grabe. Ikaw. Bakit? Kaya mo? Ala, yung aso nahulog. Ayun niyo, bear. Kaya po nila. Yung maliit nga po kaya. Okay na po. Dulas. Kawawa yung mga aso. Wait lang. Titin pa lang yun. Halika, halika. Merong pinakamataas.
taas. Meron pa kaya dyan? Ah? Ali kayo. Anong may daan? Oh, nakarating na yung isang maliit. Oh, may daan nga eh. Sabi ko sa iyo eh. Ha? Oh yes! Twin Falls? Sige. Puntahan natin ulit. Oo, dyan na tayo. May daan yan eh, more or less. Okay. Hirapan talaga yun. Saan tayo daan? Uy, saan tayo daan? Ay, walang daan. Ano daw? Ay, oo, meron din dito. Arvin! Bakit di siya nakasunod? Alam niyo po, galing kami dun sa taas. Sa lahat siguro ng na-experience ko sa akyatan, ito na yung pinakamahirap. Sunod dun sa Ambutol-Butol Falls. Sobrang taas ng waterfalls na wala kang makakapitan. Grabe tong mga madibadi ko. I-imagine ko yung G2, giting-giting. Ewan lang kung gaano kahirap dito at saka dun. Meron pa namin bababain ah. Ito pa yung bababain namin. Ayan. Hindi ko alam kung saan kami dadaan. Grabe. Experience today. Super. Ito yung guide ko oh. Yung nag-guide sa akin kung saan ako aapak at dadaan. Matindi experience ko dito ah. Magaan ko lang tingnan pababa kasi mga bata yung kasama ko. Kaya medyo magaan din siyang tingnan kung paano bumaba. Pero super hirap talaga. Huwag na kayong mag-try. At least nasubukan ko. So, pababa kami. Eh, wag doon. Hindi ko alam yun. Paano? Ay. Hawakan mo to. Video, naka-video yan. Atras. Dugi, baba na. Oo. Sige na, maligo na kayo. Kaya bibidyoan ko kayo muna. Go! Swim! Uy, malalim ha. Wow! Next! Next! Sige, Dugi, kaya mo yan.
Sige na, go. Sige nga, ano mo nga. Abutin mo nga. Malalim. Sige, next. Sige, Doggy, kaya mo yan. Tumalon ka na rin. Doggy. Ayo, Doggy. Ayo mo. Ligo ka na. Doggy. Antay niya ako. Oy, dalihan yung dalawa. Yung asing isa, paligoy nyo. Sige, langoy. Bababa nga ako. Huwag kang tumalon, baka bato ang anan mo. Lakas ng loob ah. Kaya maliit. Bakit eh? Baka maano ka. Sige, ligo. Sugatin nyo nga. Oh. Nga tao ulit ang matitikayanan. Opo. Dami pang langin dito.
bilis. Yan. Finale ng lakad ko ngayon. Kawawan pa. Oh, ito pala. Ito tatlo bodyguard ko. Ako lang sa apat kami. Ako lang ang walang itak. Be, tingnan mo mga itak nyo ha. Ready kayo ha. Alam nyo na mangyayari pag may umatak sa atin. Lang naman kalaban mo dyan.